Siyempre, hindi natin papalampasin ang opportunity na to na i-review siya pagdating sa performance niya. So ngayon, susubukan natin siya ng split seconds kung gaano kabilis at kung hanggang saan ang maaabot niya. Test ride! Test ride natin. What's up everyone? Magandang hapon sa inyo lahat. MoTourSeye is here and welcome to my channel. For today po ay mag-review tayo ng update review natin sa Suzuki Gixxer. So last episode natin about sa Suzuki Gixxer ay nag-review tayo ng generation 2 na 150 FI, yung unang model, and then yung latest model natin na kamukha nitong i-feature natin ngayon. So this one featuring the Gixxer 250. So kung makikita natin, sobrang upgrade na ng motor na to pagdating sa looks. So naked bike siya, pero makita natin sobrang ganda ng performance niya. Sobrang ganda ng mukha. Ayan. So headlight natin is a LED light. Ayan. And then ito ay yung ating signal lights are same pa rin, hindi siya LED light. Ayan. And then features nito ay meron tayong oil cool, engine oil, ito oil cool. Ayan. At the same time, featuring dito sa bago nila na labas na 250 ay meron na tong ABS. And then ang brake niya, 5 brake. Ayan, so isa sa mga very trusted and quality na brakes. At nakaalin na rin yung kaniyang fork screw. Ayan o, kung makikita natin guys. So nakaalin na siya. Ayan, most of the nuts na meron dito sa mga interior niya ay Allen. So Allen na siya. Allen. Siyempre, fuel injected na ito guys. So this is the latest ng 2020 na Gixxer, which is 250cc. And then yung foot peg niya, ito maganda. So namumove siya kapag halimbawa ang apakan natin, sturdy siya. Pero pag halimbawa sa mga medyo halimbawa masasabit siya, ay automatic or manually ay gumagalaw siya para mag-protect. So syempre yung ating kadena is 5-4-8. Yan, medyo mas malaki na siya nang compared sa ano. And then syempre this one is disc brake na rin guys. So naka disc brake na siya. Ayan, and then na ng ano, naka aftermarket na siya ng Tambucho. Ayan. So monoshock. And then ang kanyang engine ay 120 ml.
So parang 1 litro at 200 ml. At FI syempre. Suzuki Eco Performance. So later on guys, susubukan natin itakbo siya kung gaano kaganda ang performance. So makikita natin dito pagdating sa interior looks niya. Napaka-brusko, napaka-sexy ng curve. Yung mga curves ng meron itong motor na to. Sarap himasin. Yung curves niya. So at the same time, syempre yung dimension ng motor na to ay sobrang friendly sa mga 5'6", 5'5", and 5'7", dahil abot mo yung naka-tipto ka, pero syempre manageable kasi magaan yung body ng motor na to. Syempre digital panel na rin tayo guys. Ayan, makikita natin sa digital panel natin, makita natin check engine, neutral, ABS, so mawawala yan kapag tumatakbo na tayo. Okay, so then fuel niya, fuel gauge, odometer niya, and then yung kilometer, mileage niya, kung gaano nakatagal yung ano natin. At nakalagay din dito, ito, iilaw ito. Iilaw yung change oil kapag halimbawa kailangan mo na magpalit ng change oil or ng oil natin. And then syempre yung RPM natin, ito, sa taas. So, so far guys, yun lang ang update natin dito sa Suzuki Gixxer 250. Ayan, so for now, sobrang ganda talaga ng forma niya. So, nag-decide ako kung ito ba yung kukunin ko or pag nag-upgrade ako ito or yung 400 na lalabas. Syempre, hindi natin papalampasin ang opportunity na to na i-review siya pagdating sa performance niya. So, ngayon, susubukan natin siya ng split seconds kung gaano kabilis at kung hanggang saan ang maaabot niya. Abangan natin. Let's go! Test drive! Test drive natin. Thank you.
Ayan, so far guys, impression natin sa motor na to, sobrang ganda ng performance niya. Napakalakas ng makina, smooth. The tire itself, yung balance ng motor, sobrang ganda. At hindi ka bibiguin pagdating sa performance. Sobrang ganda ng performance nito. Kaya sa mga nagbabalak dyan na mag-upgrade ng motor pero ayaw mo nang masyadong mahal, ayaw mo naman nang masyadong malakas ng CC, 200cc, Gixxer, Suzuki, ang bagay para sa iyo guys. So again, this is MoTourSeye and this is Bike Life. Woohoo!